So, kanina, pumunta kami ni Ayla sa Goodwill. So, ang gagawin ko, mag-haul ako. I-share ko sa inyo kung ano yung mga napamili ko sa Goodwill kanina. Umpisahan natin sa bag. So, ito, ang cute nito. Ayan, no? Sobrang cute. Hindi ko alam kung familiar kayo sa brand na to. Pero, yan yung brand niya. Wala lang. Nacutean lang ako. Parang pang everyday bag. Super cute. Pangalawa, itong super cute Coach black leather bag. Ayan. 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 Coach. For $7.99. Pangalawa, next, itong cute na ankle boots. Brand new pa siya. Hindi pa siya nagamit. And then, sobrang ganda ng tatak niya. Nung sinearch ko siya sa Google kanina, mamahaling shoes siya. Ayan, nakajack pa tayo dito sa shoes na to. Nasa, ano siya, yung mga retail nila sa shoes, nasa $150 to $300. Ayan, nakajack pa tayo dito sa brand new shoes. Hindi pa siya nagagamit. Siguro dinonate ng company sa Goodwill. Ayan, super cute. Expensive shoes. Nabili ko lang siya ng $19.99. Ayan. Next, itong Havaianas na slippers. Ayan. Again, brand new din siya. Hindi pa siya nagamit. Ayan. Kinuha ko na siya kasi size ko siya. At saka, meron siya ditong, ang cute ng style niya. First time ko makitang, ganito yung style ng Havaianas na to. Kasi normally, lang siya, yung parang walang ganito. Pero, sobrang cute. Ayan. Sobrang cute. Brand new. Hindi pa nagagamit. Ito, sobrang cute nito. Perfect to sa fall season. Itong J. Crew small size na vest. Sobrang cute. May dalawang package siya sa baba. And, yan yung brand niya. J. Crew small petite. Move on tayo sa next one. Marami akong nabili para kay Ayla. Umpisahan natin sa sapatos. Itong Cat and Jack, size 8 na yung kinuha ko kasi ngayon ang size niya is size 7. Sakto na to, okay lang na medyo malaki. Pero brand new na winter boots. Perfect to sa winter na paparating. Yan. Yan. Cute! Brand new. Hindi pa siya nagagamit. Siguro dinonate ng company sa Goodwill. Perfect to sa winter. So, ayan, meron na siyang shoes para sa winter. Ayan, sabi ko sa inyo, marami ako napamili para kay Ayla. Umpisa natin sa jacket. Hindi ko type yung pagka, niya, shiny ng style. Pero nagandahan ko siya kasi sobrang lambot, tsaka very lightweight lang siyang winter jacket. Ayan. And then, itong yung parang crochet. Yan, medyo malaki pa sa kanya pero sobrang ganda niya. Nakyutan ako sa kanya so kinuha ko na rin siya. Ayan. Very warm. And then itong Gap na Mickey Mouse yung niya. Sobrang cute. Polo style siya. And then itong sobrang cute. Pang 2 years old siya pero sabi ko parang kasya pa kay Ayla to eh. Ang brand niya is Oshkosh 2T. Ayan, sobrang cute. May paribon sa side. And then, yung mga natira is pang 4 years old na. Kinuha ko na siya. Meron tayo nito. Ito din. Sobrang cute. Ang cute ng design na sa baba. And then, mga pang 4 years old na to. Kinuha ko na yung mga malaking size. And then, itong baby Gap na dress. Yan, sobrang cute. So, yun lang yung quick haul natin ngayon. Ang ganda talaga nito, oh. Best siya. Perfect pang fall. Ang ganda nito. Ito lang yung nabili ko sa akin na damit. Yung the rest, bags, tsaka shoes. So, yun lang yung haul natin. Napahaba nata yung video natin. Okay lang. So, ito, cute nito, oh. Perfect pang fall na vest. So, ayan. Sobrang happy ako nakakita ako ng brand new shoes. Yan. Brand new siya. Hindi pa siya nagamit. And then yung ito, yung Coach na maliit na bag na Coach yan. Sobrang pa siya, wala pa siyang
gas-gas or something. Parang ano pa siya, bago pa siya. Yan. Cute.